Binuksan ng pamahalaang panglungsod ng Legazpi sa pamumuno ni Mayor Hisham Ismail ang kanilang audiovisual hall para sa mga manggagawang naapektuhan ng nagdaang uwan. Simula kahapon, pwede nang magamit ng online workers at ng mga empleyadong naka-work from home na nawala ng internet at kuryente ang naturang silid sa City Hall. Ilan sa mga sinubukan ng alok ng LGU ay ang virtual assistant na si Joy Kalingasyon ng Barangay Humapon. Aniya, wala pa ring kuryente sa barangay nila, kaya malaking bagay daw talaga ang inisyatiba ng lungsod. Super thankful po, sana patuloy po to in future. Kasi super helpful siya, hindi lang sa amin na nag-work, pati po sa mga students na need din po online. Lalo na po pag mga modular na may need silang i-search and need ng internet. And gusto ko lang po magbigay ng kudo sa LGU ng Legazpi kasi ang babait po nila and super accommodating po dito. Hindi rin pinalampas ng estudyanteng si Christian Saligumba mula Barangay 16 Kawit East ang oportunidad na binuksan ng pamahalaang panglungsod. May mga kailangan daw kasi siyang matapos bago ang kanilang pagbabalik eskwela. Kahapon din nakita namin yung post ni Mayor Hisham na available yung audiovisual hall na para sa mga mag-work and sa mag-study din. Kaya sabi namin, i-grab na namin to kasi opportunity rin namin to para matapos namin yung mga schoolworks namin, and of course malaking tulong din po ito kasi hindi na po kami gagastos para sa mag-rent pa kami ng space para lang magtapos ng schoolworks and everything, and mas convenient po ito. Sa pahayag ng alkalde sa kanyang official Facebook page, sinabi nitong pinahahalagahan ng lungsod ang mga estudyante at online workers na naging inspirasyon nila sa naturang inisyatiba. Bukas naman ang naturang silid tuwing 6 a.m. hanggang 6 p.m. sa mga pang-umaga, habang 6 p.m. hanggang 6 a.m. naman sa night shifters. Hinikayat naman ang mga gagamit ng lugar na magdala ng sariling extension wires. Samantala, nasa 75.71% o aabot sa 17 barangays na lamang ang walang kuryente sa lungsod. Hangad naman ng LGU Legazpi ang pang-unawa ng mga Legazpenyo. Patuloy umano ang kanilang pagsisikap na maibalik sa normal ang lahat ng serbisyo sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.